Hi, mga kanemars! Kamusta kayo? Ni Manong Yuan Nemi dito, Nemi Ruiz. Ada istorya lain. Ada istorya kada kayo. Kasla idikal man lain, Manong Nemi. May panggap iti nakusel ngayon na po ken may panggap iti asin. Napadasan yung tinaksidat asin? Napadasan yung kadibatan ti nagluto ket nakusel dyan, linuto yung ngayon na po Dangin nyo na ito Ni Alma, agasawa dakin ni Robert, at daduwang anak na. Ni Jenny, kini June. Malasitangan ni Jenny, bumarito mo ni June. Yeah? Ni Albert agad mahilig iti barkada. At ni met Alma, agad managtagibalay. Managtagibalay. Iti may isang aldaw ti Domingo. Kuna ni da Jenny kini June. Mama, mabising kami, mangantayo na. Yung kailat tamanganan, taururayak ni Papangio. At ang Jakardero, Jesse Denyo. Kuna na, abag isumit na sumangpet ni Robert, nga adatalo nga barkada ng kaduana. Awisan da iso ng mabanda uminom. Uy, lakay, yung kapay lang mangan, sakbay nga uminom ka. Kuna mat ni Alma, nga danunan na kita anak mo dito kusina. Tagagadang kaya mangan. Iring Pasko lang dito, kung nang taadadadaitin ni Alma. Napamutaan ni Robert di kusina. Di ko nga tagsubli ni Robert. Ako nga, paunay ka matan bakit? Kaano pa yung da kami nga gaamag at pagsidami ti asin. Asin? Mas daw, anong asin? Kadibagam ka nawa nagda anak mo. Nga na si daan mi, kadada di kordero. Kadada di kordero, nga rod. Susapo kaya. Mangibabayin ka, mangmangigpeno di barkada. Kasi la, saan ko editid ka nga ti sweldok. At pinapagsida na kami ti asin. Kaya suna nga, susapo. Makababad trip ka. Sus, hindi yung kadwa. Hindi wala, uminumin, or siya pamanganin, pulutan at tulatan. Kuna ni Robert. Ni akit. Bimanaw daan. Mas daumot ni Alma. At pinapagsida kumat asin. Kaano pinapagsida kumat asin nida? Di ko ninawagan nanda, Jenny, kini John. John! Jenny! Umay kay man! Banda At tagayam, hindi makita da John kini Jenny, nga asin ti ipasida ni Inada, isurun naman ten, simbrik ten di kwartuda. Yeah? Kwarto tunggal maysa. Ita po, mabisin na pagkatapos sa asin ti si Daenda. Di ka matnangan. Abay, nagkapapauyuyo. Kuna ni Alma. Kasanumot namin, mama. Bising kami. Asin mo, tipasidam kada kami. Ano yung asin? Umakaya. Kinibin na, di kita duwang anak na. Anabanda di kusina. Kat, adda duwang ang kardero, nga adda itirabaw tilabisaan. Jemay sa, isot ayan tinapoy. Kaya Jemay sa kardero, linoktan ni Alma. Kaya dito ano ito si Dan naprito nga ikan. Kaya adobo sa adapay. Nagimas na Una ta, ada yung kardero ti si Dan nyo, kuna yung aming, ito umay kami nakita mi na ta, kardero nga na kanitip na parabawan ti adong asin. Ti amumi ang kadataasin sila emi. Haya po aya. Diyos ko, di kailang ada yan ta kardero ti si Dan nyo, kunak. Di kailang luktanin dati may isa kardero. Kada tuunag na. Kapag namin nga, danay parabaw nga asin dita ka, arabot ka kardero na mamang. Jesus, aya po aya. Itay nga min, nakurang iti panangdarum ko, iti insaan ko, bagas. Kadagabot nakusel, inikakti asin. Tap na likas ta, kat maalabar. Hunay kayo maten. Baling kayo, pagpagsidan kasi nanak ko, kinabatatag kayo. Alala, mga kayo din. Saan nga tasin? Ay, so, amumi nga datasin sila mi. Itala nga makakita kami ti asin iti parabaw iti kalub ti kardero. Kasta nga rin ti pangalabar mo, mga kosel jay luto ngayon na po, ikam ti asin. Ti alabaw ti kardero, tapos kasta ket hanga makusel, malinay. Nana. Hindi siya magbatbatin ni Robert agad inlawlawag batin ni Alma. Oo na yung kumatin lakay.
Bagan mo tala pagsidayan kadasin. At dadya unag di kardero, tiba sida. Ngayon dadya kardero, kayang tinapoy nga, dasin na. Panangalabar ko na dyan, kabutan na kusol nga, minjain na po. So nga kasi dyan, di na masama. Sa amat laing asin, iti pa si Daddy Alma, kadang iti agama. Dahil tati istorya. Thank you. Paki-like and paki-share yung man dito yung video tayo. Salamat po.